Maligayang pagbabalik mga Pinoy boxing fans! Narito na ang mainit na boxing balita ngayong araw. Pero bago yan, kung ngayon ka palang napadpad sa ating channel, ay pindutin mo na ang subscribe at notification bell button para palagi kang updated sa mga videos tulad nito. So matapos nga po ang pagkatalo ng former undisputed lightweight champion na si Teofimo Lopez kontra kay George Cambosos, ay tila ba sobrang down na down po ito ngayon. Dahil kahit karamihan sa kanyang mga post sa social media ay puro motivational at nagpapakita ng kanyang katatagan, ay mababasa pa din natin sa likod ng mga letra na labis nga po ang kalungkutan ng 24 years old boxer. Kaya naman hindi na napigilan ni George Cambosos Jr. ang kanyang sarili at nagpakita nga po ng matinding suporta sa kanyang katunggali. Sa official Twitter account nga po ni Cambosos ay nagsabi ito ng isang matalinhagang salita para iangat ang moral ni Lopez Jr. Sa naging panayam naman po mga brad ng fighthype.com ay sinabi naman ni Cambosos na sana raw ay makaahon nga po si Teofimo sa pagkalugmok nito at muling maipakita ang kanyang bangis sa ibabaw ng lona. At kung may pagkakataon nga daw po na maglaban silang muli sa hinaharap, ay kanyang ikagagalak. Sa kabilang balita naman mga brad ay parehas pasok sa timbang sina Gervonta Tank Davis na siyang champion at may hawak ng WBA lightweight belt at ng challenger na si Isaac Pitbull Cruz. Tumimbang po ng 134.5 pounds si Davis habang 134.25 pounds naman ang timbang ng Mexican challenger. Naging mainit rin mga brad ang event at sa kalagitnaan nga po ng face-off ay nagkagirian ang dalawang boksingero kung saan ay itinulak ni Tank Davis si Pitbull Cruz. Naging mainit rin ang weigh-in ng labang Devin Haney versus Jojo Diaz, kung saan ay kapansin-pansin ang palitan ng mga maaanghang na salita nilang dalawa sa face-off. Tumimbang po ang US-based Mexican boxer ng 134.25 pounds habang sakto naman sa 135 pounds ang kasalukuyang WBC champion na si Devin Haney. Samantala, balitang Philippine boxing naman tayo mga brad. Isang linggo bago ang laban ng kasalukuyang WBO bantamweight champion na si Quadro Alas Jr. Real Casimero kontra sa former world champion na si Paul Butler, ay may panibagong balita na naman po na siguradong ikatutuwa at magiging dagdag motibasyon sa angas ng Pinas para sa papalapit niyang laban. Sa official Twitter account nga po kasi ni MP President Sean Gibbons ay nagpost ito na ang magiging gantimpala ni Casimero kung sakaling manalo siya kay Paul Butler ay ang matagal na niyang hinahangad na unification fight kontra sa Japanese monster at kasalukuyang unified WBA at IBF bantamweight champion na sina Oya Inuwe. Magandang senyales rin ito mga brad sa mga tagahanga ni Quadro Alas, dahil kung mapapansin natin ay unti-unti na nga pong nagpaparamdam si Sean Gibbons sa WBO champion at mukhang kaunting panahon na nga lang po ay tuluyan ng magkakasundo ang dalawang kampo. Sigurado po kasi ako na kung matuloy ang laban ni Casimero kontra kay Inoue ay talagang kakailanganin ng ating pambato ang tulong ng isang malaking promotion tulad ng MP at ni Sean Gibbons upang makapaganda nga po ng maayos sa laban. Kaya naman patuloy lang po tayong manalangin at magpakita ng suporta sa angas ng Pinas. So yan lamang po ang mainit na boxing balita ngayong araw na ito. Mag-iwan lamang ng komento sa ibaba at pag-uusapan natin yan.